Sa edad na 13 taong gulang noon, ay malinaw na sa akin ang lahat ng mga nangyayari sa paligid ko. Nakakaintindi na ako sa mga bagay-bagay, lalo na sa mali at tama. Maging sa mga kalokohang ginagawa ng aking ina. Alam na alam ko, at magpa sa hanggang ngayon, ay sariwa pa rin sa alaala ko ang mga bagay na hindi ko inaakalang kayang gawin ng isang ina sa kanyang pamilya. Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth, at sa lahat ng nakikinig sa channel mo. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Remy. Lalaki po ako. Marami kasing nag-aakalang babae ako dahil sa pangalan kong tunog babae noon. Sa ngayon ay naninirahan ako dito sa lalawigan ng Calbayog, Samar. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong taong 1999. Nang mga panahong ito, gaya ng nasabi ko, ay nasa edad 13 taong gulang ako. Hindi naman sa pagmamalabis pero proud akong sabihin sa inyong mabait at masipag ang aking ama. May bisyo man siya pero paninigarilyo lang. Swerte na lamang kung makakaubo siya ng 3 stick sa isang araw. At kung iinuman ng alak, bihira lang. Talagang itinuon nito ang sarili sa pagtatrabaho at sa pamilya. Kumbaga, para sa akin ay naging ulirang ama siya sa aming dalawa ng kapatid kong nasa 5 taong gulang pa lamang na mga panahon na yon. Samantalang ang aking ina naman ay hindi makonte-kontento sa buhay na tinatamasa namin. Kahit na simple lamang ang buhay namin noon ay nakakakain naman kami ng 3 beses sa loob ng isang araw. Naibibigay rin ng aking ama mga kailangan namin. Yun nga lang ay hindi niya naibibigay ang mga hilig ng aking ina. Kagaya na lamang ng pangkolorete sa mukha at iba pang mga pampaarte sa katawan. Dahil nga sa hindi maibigay ng aking ama mga bagay na yon sa aking ina, ay paulit-ulit kong naririnig sa aking ina ang mga katagang panunumbat at pangmamaliit nito sa aking ama. May mga pagkakataon ring ipinapahiya niya si tatay sa maraming tao dahil sa hindi ito marunong magbasa at magsulat. Pero kahit ganoon, kahit na no read no write ang aking tatay, ay hindi naman matutumbasan ang kabaitan at pag-aarugang ginawa nito sa aming magkakapatid. Kapag nga pinapahiya siya ng aking ina sa harapan ng maraming tao, o kaya naman ay sa mga kamag-anak nito, nakikita kong tahimik lamang ang aking ama at ngingiti-ngiti. Pero sa kaloob-looban niya, sobrang kahihiyan ang nararamdaman. Wala kang kwentang asawa. Alam mo yun, Tonyo. Ikaw siguro ang nagdadala ng malas sa buhay ko. Lahat ng mga gusto ko sa buhay, hindi ko natupad. Isang umagang nagisnan kong pinagsisigawan na naman ni nanay si tatay. Pupungas-pungas pa akong bumangon noon sa kinahihigaan at nagtungo kung saan ko naririnig ang boses nilang dalawa. Nasa kusina sila. Nakita kong tahimik lamang sa isang tabi ang aking ama, habang si nanay naman ay dinuduro-duro ito at kamuntikan pa itong tamaan ng baso ng batuhin niya. Nalaman kong kaya siya naghihimutok dahil sa tinanong lang naman ni tatay kung bakit binili niya ng mga pangkolorete sa muka ang perang dapat sana'y pambili namin ng pagkain. Hindi naman importante yung pangkolorete mo sa mukha, Carmen. Sana man lang sa sunod na linggo mo na binili yan dahil alam mo namang paubos na yung bigas natin. Sa susunod na linggo, sahod ko naman eh. Makakabili ka na ng mga gusto mong bilhin. Imbis na humingi ng pasensya ang aking ina dahil sa ginawa nito, mas lalo pa itong nagalit. Kaya ang ginawa na lamang ng aking ama para hindi na humaba pang away nila, umalis, lumabas na lamang ng bahay. Tay, saan ka po pupunta? Tanong ko sa kanya.
Pupunta na ako sa bukid anak para magtrabaho. Ikaw na muna yung bahala sa kapatid mo ha. Mamaya dala na lang kita ng pasalubong pag-uwi ko. Pero tay, masyado pa pong maaga. Tsaka umuulan-ulan pa po oh. Mapait nung miti ang aking ama't sinabi niyang mas mainam na yung umalis na siya kagad ng bahay para hindi na magtatatalak pa ang aking ina nun. Kilala mo naman yung nanay mo. Hindi yan titigil sa pagtatatalak hanggat nakikita niya ako. Sige na, pumasok ka na sa loob ng bahay. Tumango lamang ako at muli nang bumalik sa loob nun. Pagpasok ko sa kusina, nakita kong nakasimangot ang aking ina habang nagtitimpla ng kape niya. Kinahapunan ng araw na yon ay nasipat ko sa labas ng bahay si nanay. Kausap niya si Ate Linda. Mukhang seryoso ang usapan nilang dalawat. Panay din ang tingin ni nanay sa bahay na para bang inaalam niya kung nakikinig ba ako sa usapan nilang dalawa ng kaibigan niya. Matapos nilang mag-usap ay bumalik na sa loob ng bahay si nanay. Dumiretso ito sa kanyang silid at nagbihis nun. Nay, aalis mo kayo? Saan po kayo pupunta? Tanong ko sa kanya nang makita kong bihis na bihis siya at plakadang-plakada ang mukha niya. Daig pa ang idudngod sa paso sa sobrang kaputian nun. Diyan lang. Bantayan mo yung kapatid mo at huwag kang aalis dito sa bahay ha. Nang sundan ko ng tingin si nanay, kumunot ang noo ko dahil nakita kong isang lalaking may katandaan na ang nakangising sumalubong sa kanya sabay naglakad na sila palayo habang magkahawak kamay. Bala ko sanang sundan ang aking ina, Sir Seth. Kaya nga lang ay walang magbabantay sa kapatid ko. Oras na iwan ko ito sa bahay. Naiinis ako nun para sa aking ina. Alam kong hindi namin kaano-ano ng aking ina o sa madaling salita ay kamag-anak ang lalaking kasama niya. Dahil halos lahat naman ng kamag-anak ni nanay kilala ko. Sa murang edad ay batid kong may kinakalokohang ibang lalaki si nanay noon. Nga pala Sir Seth, ng mga panahong ito ay nasa lugar kami ng kamag-anak ng aking ina. Isa din siguro yun sa mga dahilan kaya't ang lakas ng loob niyang gumawa ng hindi maganda. Hindi din maganda ang kutob ko sa lalaking yon. Para siyang gagawa din ng hindi maganda nun. Tia, kilala mo ba yung kasama ni nanay? Tanong ko kay Tia Milagros nang malapitan ko na ito. Mabilis na umiling ang tiyahin ko at sinabing hindi niya ito kilala. Tsaka wag ko na raw alamin dahil hindi naman mahalaga kung sino ang kasama ni nanay. Magsasalita na sana ako pero muli siya nagsalita kung kaya't hindi na ako nakasagot pa. Huwag mo nang alamin kung sino yung kasama ng nanay mo. Isipin mo na lang na wala kang nakita. Maliwanag ba? Pero tiyang, paanong hindi pansinin eh? Kita-kita ko kung may kasamang lalaki si nanay. Abat napaka-usisero mong bata ka. Kalalaki mong tao may pagkatsismoso ka rin ano? Pinandidilatang mga matang wika sa akin ni Tia Milagros. Mariin niya pa akong pinagsabihang wag na wag ko raw iparating sa aking ama ang tungkol sa nakita ko. Dahil oras na makarating umano sa aking ama nun at mag-away ang mga magulang ko, humanda ako sa kanya. Makikita ko ang hinahanap ko nun. Dahil nasa murang edad pa ako ng mga panahong ito, natakot ako sa kapatid ng aking ina. Ang nasa isipan ko kasi noon, oras na sabihin ko sa aking amang tungkol sa mga napapansin kong tuwing wala si tatay, ay pagtutulungan nila akong magkapatid. Dumaan pa ang mga araw na palagi ko nang napapansing ganun ang senaryo tuwing wala ang aking ama. Napapansin ko na ring ibang-iba na ang kinikilos ni nanay. Hindi na nga ito nag-aasikaso sa bahay dahil palagi na lamang itong nasa bahay ng kaibigan niyang si Ate Linda. Kasabay nito Sir Seth, umugong sa lugar namin ang bali-balitang may kuno-kunong aswang
at mukhang napakagaling umano ng aswang na yon. Dahil sa kahit na anong gawing pag-aabang ng mga kababaryo naming mga kalalakihan, ay hindi ito mahuli-huli. Ang iba nga ay naglalagay na ng mga pangontra sa bawat pintuan. Samantalang kami, hindi malamang naglagay ang aking ina ng kahit na anong pangontra. Kagaya na lamang ng asin, bawang at baging na makabuhay. Nay, bakit hindi po tayo naglalagay ng mga pangontra sa aswang? Sila Aling Belen, oh. Nakita kong may mga nilalagay na pangontra sa bahay nila. Pinandilatan niya ako ng mga mata at sinabihang wag magpapaniwala sa mga pinag-uusapan ng mga kapitbahay. Dahil sa purong haka-haka lamang ang mga yon at walang katotohanan. Lumaki na lamang siya sa lugar na yon pero ni minsan wala pa siyang nababalita ang may aswang na namiminsala. Kung kailan nagkaanak na siya at lahat-lahat. Isa pa, saka pa naglabas ng mga ganong klaseng balita nun. Ang mas mabuti pang pagtuunan mo ng pansin na yung pag-aaral mo. Hindi yung kung ano-ano. Baka matulad ka sa ama mong walang pinag-aralan. Nagpantig ang tenga ko matapos marinig ang sinabi niya. Pero mariing pinigilan ko ang sariling wag sumagot. Dahil kabilin-bilinan ni tatay na wag sagutin si nanay ano man ang sabihin nito. Oras na maramdaman kong galit na ito o kaya naman ay hindi nito nagugustuhan ang sinabi ko. Magmula noon, pansin kong kakaiba na ang kinikilos ng aking ina. Hindi na siya sumasabay sa aming kumain at palagi na siyang galit kong magsalita. Nagkukulong lamang din siya sa silid nila at kung lalabas man ay magtatakip silim na. Kapag naman tinatanong siya ni tatay kung ano ang nararamdaman niya o kung may masakit ba sa kanya noon, pabulyaw niya itong sinasagot. Kahit anong gawin ni tatay ay masama pa rin sa paningin ng aking ina. Hanggang sa isang madaling araw, madilim pa lang ay nagmamadali nang umalis si nanay ng bahay. Hindi man lang ito nagpaalam sa aking ama kung saan ito pupunta. Agaran na lang nag-alsa balutan at umalis na para bang may tinatakbuhan. Carmen, sandali, saan ka pupunta? Bakit dala mo yung mga damit mo? Hindi sumagot si nanay noon. Nagmamadali na lamang itong umalis. Binalak pang sundan ng aking ama ang aking ina hanggang sa bungad ng baryo. Pero hindi niya na ito nasundan pagawa ng napakabilis umanong nawala ng aking ina noon. Bumalik sa bahay na lulugo-lugo si tatay. Nung makarating na nga sa loob ng bahay ay doon na ito nag-iiyak. Grabe ang awang nararamdaman ko sa aking ama. Dahil sa tuluyan na nga kaming iniwan ng aking ina at sumama na ito sa ibang lalaki. Kahit nasa murang edad pa lamang ako ay alam ko ang bigat at hirap na pinagdadaanan ng aking ama noon. Lalong-lalo nang hindi na talaga nagparamdam si nanay. Ng mga panahong din yon, may galit na namumuo sa aking dibdib para sa aking ina. Sa tuwing nakikita kong umiiyak si tatay ay mas lalong lumalala ang galit na nararamdaman ko para sa kanya. Hindi nagtagal, napagpasya ni tatay na umuwi kami ng probinsya sa lugar ng kanyang mga magulang. Nang makauwi kami noon, lumipas ang ilang buwan, unti-unting bumangon sa labis na dagok ng buhay ang aking ama. Pinilit niya maging matatag para sa aming dalawa ng kapatid ko. Hindi naman naglaon ay nakita kong dahan-dahan ang nakakalimutan ng tatay ko, si nanay. Sa tulong na rin ng mga kaibigan niya at sa babaeng nagngangalang Manang Isme. Kahit naman ang tawag ko sa babaeng ito, masasabi kong hindi naman ito masyadong matanda. Nasa edad 35 mahigit si Manang Isme na mga panahon na ito. Kung ikukumpara naman siya sa aking ina, masasabi kong malayong-malayo ang pagkakaiba nilang dalawa. Kung ang aking ina ay grabe kong manamit nun, na halos lumuwa na ang dibdib at kulang na lang ay magsuot na lamang ng pangloob na pang-ibabang kasuotan para maibalandra ang sarili at masabihang sexy pa rin. Itong si Manang Isme,
iba. Isang umaga, abala sa ginagawa ang aking ama sa bakuran ng bahay. Nagmatanaw ko mula sa pintuan na naglalakad papalapit sa kanya si Manang Esme. "O Esme, ikaw pala. Anong atin?" Malungkot ang mga ngiting tanong ng aking ama sa kapitbahay namin na to. Nakita kong inabot ni Esme ang isang mangkok na sa palagay ko ay ulam. "Nako, nag-abala ka pa. Sana hindi ka na nag-abala pa." "Hindi naman nabala tong ginagawa ko. Tsaka para sa mga bata yan. Para masarap ang kain nila at makahigop sila ng sabaw." Kinuha ni tatay ang mangkok at nagpasalamat dito. Ngumiti namang nagpaalam si Esme sa kanya. Nang akmang papasok na si tatay sa loob ng bahay, hinarang siya ni Lola Lusing at tinanong kung kanino galing ang bitbit niyang mangkok noon. Medyo nagulat naman ang aking ama sa biglaang pagsulpot ni Lola Lusing, kaya't hindi siya nakasagot kagad sa tanong nito. "Kako, kanino galing ang ulam na yan?" Galing kay Esme, Nay. Binigay niya." Nakita kong biglang kumunot ang mukha ni Lola habang nakatingin sa ulam na bitbit ng aking ama. Nang tanungin siya ni tatay kung bakit ganun na lamang ang reaksyon niya, binalaan lamang ni Lola ang aking amang huwag masyadong makipaglapit kay Esme. Napatanong naman si tatay kay Lola kung bakit. Gawa ng mabait naman itong si Esme. "Halika rito. Pumasok at ilagay mo sa kusina yung bitbit mo. Doon tayo mag-usap." Tugon ni Lola at saglit pang tiningnan ang bahay ni Manang Esme noon. Mula kasi sa bahay ni Lola ay mga ilang di pa lang ang layo sa bahay ni Manang Esme. Kaya naman makikita mo ang bakuran nito at kung lalakasan mo nga ang boses mo ay maririnig ng naninirahan sa bahay nitong pinag-uusapan. Ako naman, dahil sa kuryosidad na malaman kung anong pag-uusapan nila at kung bakit pinagbawalan ni Lola Lusing si tatay na makipaglapit kay Manang Esme, sinundan ko sila sa kusina at kunwari ay iinom ako ng tubig. Pero ang totoo niyan ay makikinig lang ako sa usapan nila mag-ina. Nang nasa kusina na nga kami, narinig kong sinabi ni Lola Lusing sa aking ama na kaya pinagbabawalan niya itong makipaglapit kay Manang dahil umano bantog sa kanilang baryong si Manang Esme ang sinalinan ng pagiging aswang ng yumao nitong ama. Aniya, napansin umano nitong tila naging malapit na sa isa't isa si tatay at itong babae. Kaya dapat habang maaga pa ay pigilan na ni tatay na makipaglapit sa babaeng yon. Hindi naman umimik ang aking ama matapos sabihin yun ni Lola Lusing. "Hindi naman sa pinagbabawalan kita makipagkaibigan o makipaglapit, anak. Pero sana sa pagkakataong ito, piliin mo na ang tamang babae. Pasensya ka na, anak, ha, pero nag-aalala ako para sa iyo at sa mga bata." "Huwag po kayo mag-alala, Nay, sa pagkakataong to. Alam ko na po yung ginagawa ko." Tumango-tango lang si Lola Lusing at tinapik ang balikat ni tatay. Hindi ko alam kung naniniwala ba si tatay sa sinabi ng kanyang ina. Nang tingnan ko kasi ito ay blanko lamang ang kanyang mukha noon. Isang gabi, nagising akong wala sa higaan si tatay. Kaming dalawa lamang ng kapatid ko ang nasa loob ng kwarto. Sa pag-aakalang uminom lamang ito ng tubig o di kaya nagbanyo. Kung kaya't muli ko na lamang ipinikit ang mga mata at matutulog na sanang muli. Pero makaraan lang ang ilang minuto. Kahit na anong gawin kong pagpikit ng mga mata ko ay hindi na ako tinatamaan ng antok. Kaya naman bumangon ako, lumabas ng silid para uminom ng tubig. Bigla kasi akong nakaramdam ng pagkauhaw noon. Nang nasa kusina na ako ay nagtataka ako dahil hindi ko nakita ang aking ama. Napatanong pa ako sa sarili, bakit wala si tatay noon? Ang balak ko sana matapos uminom ng tubig, lumabas ng bahay para silipin kung
Baka sa labas lang ito at nagpapahangin. Pero hindi pa man ako tapos uminom ay parang may narinig akong boses sa labas. Pakiwari ko ay tila nagdidiskusyon ng mga ito. Dagli-dagli ko nang nilagok ang tubig sa baso at pagkatapos ay naglakad na papunta sa pintuan ng bahay. Hindi na nga ako nag-iisip kung ano o kung sino ang nagdidiskusyong yon. Pero sa malakas ang paniniwala kong si tatay yon dahil narinig ko ang boses niya at parang may kausap itong babae. Pero hindi ko maulinagan ang boses ng babae kung sino. Paglabas ko nga ng bahay ay hinanap ko kung saan naroroon ang boses na narinig ko. Hanggang sa makarating na nga ako sa labas ng bakuran ni Manang Ismenon. Nakailang hakbang pa ako bago mabilis na nagkubli sa malaking puno ng santol. Habang sapu-sapu ang bibig ko para hindi makalika ng ingay. Pasintabi po sa mga kabataang nakikinig. Nakita ko si Manang Isme. Walang saplot ang buong katawan. Nanlilimahid at nangingintab ang katawan nito na para bang naligo ito sa langis. Buhagag ang buhok. Nagsisipagtaasan na animoy sing tigas ng alambre. Nagbabaga mga mata niya. Panay ang pag-angil nito na para bang pusang nagagalit nun. Sobrang nakakapangilabot pagmasdan si Manang Isme mga kagiliw. Mabilis na ibinalot ni tatay ang kumot sa katawan ng babae. Bakit lumabas ka ng bahay? Baka mamaya may makakita sa'yo eh. Irinig kong nag-aalalang tanong ni tatay noon. Sa garalgal na boses ay humingi ng pasensya si Manang Isme at nagsabing hindi niya umano mapigilan ang sarili. Hindi ko na narinig pa mga sumunod na pinag-uusapan nila at mga nangyari. Dahil sa labis na takot na nararamdaman ko, mabilis na akong umalis sa pinagkublihan at nagmadali na akong bumalik sa loob ng bahay. Pagpasok ko sa silid ay mabilis na akong nahiga at nagtalukbong ng kumot habang iniisip ang tungkol sa nasaksihan kong nakakapanghilakbot na itsura ni Manang Ismenon. Sa isip-isip ko, totoo ngang aswang si Manang Isme. At alam yun ni tatay. At hindi lang yun, dahil sa mukhang matagal-tagal niya nang alam ang tungkol sa itinatago ng babaeng yon. Nagririgo doon sa labis na kaba ang aking dibdib at tagaktak na ng malamig na pawis ang noo ko. Kung matagal niya nang alam ang tungkol sa sikreto ni Aling Isme, bakit tinago niya yon? Sumagi rin sa isipan ko ang mga kabaitang ipinapakita sa akin ni Manang. Alam kong hindi pagpapakitang tawa mga kabaitang ipinapakita niya, lalong-lalo na sa aming dalawa ng kapatid ko. Ramdam kong totoong mabait at maalaga talaga siya. Minsan nga, sumagi sa isipan kong sana siya na lamang ang nanay ko. Dahil sa samot-saring mga katanungan ang nasa isipan ko noon, idagdag pang sobrang takot ang nararamdaman ko ng mga sandaling yun. Hindi ko na malayan, nakatulog na pala ako. Kinabukasan paggising ko, nadatnan ko sa kusina si tatay. Nagluluto ito ng agahan namin at parang wala man lang nangyari. Habang pinagmamasdan ko nga siya, ay nakita ko pa siyang pangiti-ngiti at parang sanay na talaga siyang makita ang pagiging aswang ni Manang Ismenon. Tay? Tawag ko sa kanya. Sandali niya akong nilingon at tinanong kung bakit. Sasabihin ko na sana sa kanya ang tungkol sa nakita ko kagabi. Pero nakita kong pumasok sa kusina si Lola at seryoso ang mukha nitong tinawag si tatay. Pinapalabas niya ito ng bahay dahil may naghahanap umano dito. Kumunot naman ang aking noo. Binilisan ko ng pag-inom ng kapit agarang sumunod sa dalawa. Hindi naman po sa pagiging tsismaw sa mga kagiliw pero sadyang mapanuring tao lamang talaga ako. Yun bang kapag may nais akong malaman o interesado akong marinig ang usapan, ay gumagawa talaga ako ng paraan para makiosyoso nun. Sa pagdaan ng ilang sandali habang naglalakad kami palabas,
nakita kong may kausap na babae si Lola Osting. Hindi ko man nakita ang itsura ng babae gawa ng nakatalikod ito pero base sa tindig at wangis pa lamang ng likod ng babaeng yon, kahit na may kapayatan, alam kong siya si Nanay. Hindi ako nagkamali dahil sa noong humarap sa gawin namin ng babae. Si Nanay nga yon. Saglit pang nagkatitigan kami ng aking ina bago gumuhit ang mga ngiti sa labi niya. Saktong nakita ko si Manang Isme na sa labas ng bahay. Mabilis akong naglakad papalabas ng bakuran at hindi ko pinansin ang aking inang sasalubong din sana sa akin noon. Bigla kasing nabuhay ang sama ng loob na nararamdaman ko para sa kanya. Pagkalabas ko ng bakuran, saka naman kinausap ni Itay si Nanay. Nang tingnan ko naman si Manang Isme, ay nakita kong gumuhit sa mukha nito ang lungkot. Imbis na takot ang mararamdaman ko sa kanya dahil sa nasaksihan ko kagabi, kabaliktaran. Naawa ako nang makita kong lumungkot ang mga mata ng kapitbahay naming matandang dalaga. Manang, pwede ho ba ako magtanong? Sabi ko sa kanya nang tuluyan na akong makalapit. Sandaling tiningnan niya ako at siya naman ang nagtanong kung ano o mano ang itatanong ko sa kanya. Sa matipid ng ngiti ay tahasang tinanong ko siya kung may gusto ba siya sa aking ama. Alam niyo po, wala namang masama kung magkagusto ka kay tatay. Nagtatakang tiningnan ako ni Manang Esme at sa malungkot na boses ay sinabi niya sa akin hindi siya pwedeng magkakagusto sa aking ama dahil magkaiba umano ang ginagalawang mundo nilang dalawa. Magkaiba? Paano magkaiba? Masyado ka pang bata para malaman at maintindihan mo kung ano ang tinutukoy ko. Ngiting wika niya at muling tiningnan ang mga magulang ko. Siya ba nanay mo? Nag-aalangan pa akong tumango kay Manang Isme. Ewan ko ba, pero ng mga sandaling yon ay parang ikinakahiya ko si Nanay. Siguro dahil sa ang tumatakbo lang sa isipan ko ng mga panahon na yon, nagloko ito at sumama sa ibang lalaki. Kaya siguro natatakot akong malaman ng iba kung bakit hiwalay ang mga magulang ko noon. Nang tingnan ko ang mga magulang ko, nakita kong yakap-yakap na ni tatay si Nanay. Walang tigil sa paghagulgol ng iyak ang dalawa. Napansin ko namang panay ang pagpunas ni Manang Isme sa pisngi na para bang pinipigilan niya lang na huwag tumulo ang mga luha. Batid kong nasasaktan siya sa mga nakikita niya. Maya-maya pa, nagpaalam na ako kay Manang. Sinabi ko sa kanyang uuwi na ako at pumasok na siya sa loob ng bahay niya. Biniro ko pa siyang alam kong napupuwing siya kaya kanina pa siya panay ang pagpunas ng mga mata. Pag-uwi ko nga sa bahay, ay mabusising isinalaysay ng aking ina kung ano talagang nangyari. Ginayuma umano siya ng lalaking sinamahan niya. Bukod doon ay niyanggaw pa ito. Mabuti na lamang at hindi siya sinukuan ng pamilya niyang hanapin. At noong mahanap na nga siya, ay agarang ipinagamot siya sa albularyo. At noong maalis na ang pangyayanggaw sa kanya, saka pa lamang siya bumalik sa tamang wisyo. Noon ngang bumalik siya sa bahay ay wala na raw kami doon kung kaya't nagbaka sakali siyang nasa probinsya kami ng mga magulang ni tatay noon. Walang patid sa paghingi ng tawad si Nanay. Nangako din siyang magsisikap siyang papatawarin namin ni tatay at ipinapangako niyang magbabagong buhay na ito. Dahil sa pusong mamon nitong aking ama, binigyan niya ng ikalawang pagkakataon si Nanay na mabuo muli ang pamilya namin. Pero bago yon, ay dinala muna ni Lola Lusing sa albularyo si Nanay at pinatingnan kung totoo nga bang minsan na itong nayanggaw at kung meron bang marka ng gayuma. Tanging ang albularyo lamang umano ang makakapagsabi kung totoo ang sinasabi ni Nanay o hindi nun. Ayon pa nga kay Lola, kung sakali mang hindi totoo ang sinasabi niya,
Siya mismo ang magpapalayas dito at kahit kailan ay hindi na kami makikita ni nanay. Matapos nilang magpatingin, natuklasan nila na nagsasabi ng totoo ang aking ina. Matapos ngang makumpirma ang tungkol sa bagay na yun ay pinahintulutan na nga ni Lola Lusing na magsama uli ang mga magulang ko. Sa bawat araw na nagdaan, ay unti-unti namang naging maayos ang pamilya namin. Hindi ko na nakitaan ang kagaspangan ng pag-uugali si nanay. Hindi na siya nagiging maluho. Ayon sa kanya, dahil sa pagiging maluho niya at sa pansariling kagustuhan, kamuntikan ng mapahamak ang buhay niya at buhay ng pamilya niya. Malaking aral umano sa kanyang nangyari. Hanggang sa isang gabi, habang nasa kasarapan na kami ng tulog ay bigla akong nagising dahil sa ingay at para bang may nag-aaway sa labas ng bahay. Kaagad akong napabalikwas ng bangon at lumabas ng silid nun. Nay, ano pong nangyari? Nasaan po si tatay? Mabilis akong nilapitan ng aking inang, takot at sinabing, nasa labas ng bahay si tatay at si Lolo Osting. Kaharap umano nila ang aswang na nagnanais kumuha sa kanya. Oscar umano ang pangalan ng nilalang na yon. Pumunta doon para kunin ang aking ina. Huwag kang mag-alala, Carmen. Nandito kami ng pamilya mo. Hindi kami papayag na kunin ko ulit ng pesteng yawang aswang na yon. Galit na wika ni Lola at panay ang pagsilip sa kortinang nakatabon sa bintana at panay ang paghagis ng asin. Pawang pag-angil at huni ng wakwak ang naririnig ko. Hanggang sa maya-maya pa, narinig kong binanggit ni tatay ang pangalan ni Manang Ismenon. Nanlaki ang mga mata ko dahil maging si Tatay Osting. Natawag niya rin ito. Gusto ko mang sumilip sa bintana para malaman kung anong nangyari. Pero hindi ako pinayagan ni nanay. Mahigpit niya akong hinawakan at sinabihang huwag nang sumilip pa. Makaraan ng ilang minuto ay biglang tumahimik ang buong paligid. Lahat kaming nasa loob ng bahay. Pigil ang hininga habang hinihintay kung ano ang mga susunod na mangyayari. Ilang saglit pa ay narinig kong may sunod-sunod na kumatok sa pintuan. Dagli-dagli ko namang nilapitan ang pintuan at binuksan yon bago ko mapigilan ni nanay. Tumambad sa harapan ko si tatay at si lolo. Lumapit si lola at tinanong kung anong nangyari. Saglit na humingi ng tubig si Lolo Osting. Kaagad ko naman itong binigay. Nang may masmasan na siya at nakakahinga ng maayos ay saka pa lamang siya nagkwento nun. Ayon sa kanya, tinulungan umano sila ni Manang Isme. Dahil kung hindi, tiyak na isa sa kanila ni tatay ang may mangyayaring hindi maganda. Si Manang Isme ang humabol sa nilalang at hindi nito tinigilan hanggat hindi ito napupuruan. Hindi na nga itinago ni tatay ang totoong pagkatao ni Manang Isme. Inihayag niya sa harapan naming matagal niya nang alam na aswang ito. Pero dahil nga sa kabaitan niya kaya't itinago niya ang totoong pagkatao nito. Tanging si Lolo Osting lang ang sinabihan niya. Dapat pasalamatan ko si Isme. Dahil sa kanya tatantanan na ako ng aswang na yon. Bukas mo napuntahan. Sabi niya kasi kanina magpapahinga daw siya ngayon. Tumango ang aking ina at muling humingi ng paumanhin. Kinabukasan, nung puntahan namin ang bahay ni Manang Isme, wala na ito. Nadatnan na lamang naming nakatiwangwang ang bahay niya. May nakapagsabi namang madaling araw pa lang ay umalis na ito. At mukhang matagal-tagal pang babalik dahil marami itong mga bitbit na damit noon. Nakaramdam ako ng lungkot dahil sa biglaang pag-alis niya. Ilang araw pa naming inabangan ang pagbabalik nito sa bahay niya pero wala talaga. Hanggang sa tuluyan niya nang inabandona ang tirahan niya. Magmula noon ay hindi na namin nakita ito. Pero magpaganon pa man ay inalagaan at binantayan namin yung bahay na yun, Sir Seth.
Naging masaya naman ang pamilya namin na namumuhay doon. At hanggang sa huli, umaasa kami na isang araw, bumalik ito at makikita ulit namin siya.